Magandang araw mga idol. Meron ulit ako dito ang gagawing mga idol, for the box. Bali ito ay galing sa tropa natin to mga idol. Parang na rin to mga idol, parang nabuksan na rin. Pero hindi lang natin alam mga idol kung saan nila ito pinagawa. Bali mga idol, buksan lang natin. Sana hindi na hindi malaki yung yung magiging problema mga idol. So buksan lang natin mga idol. Bali mga idol, ang problema nito, wala siyang power mga idol. Saksak natin. Ayan mga idol, bali ito kasing saksakan na to, gumagana yan, pero wala siyang power. Tapos ito mga idol, talagang nagawa ng mga idol, kasi itong capacitor niya dito napalitan na to mga idol, at saka yung dito, dahil ito mga idol ang nagiging problema, kasi meron na rin ako dating blinag nito. Ito talaga yung pinaltan ko, okay na siya, kasi itong dalawa na to mga idol lumulobo yan. Pero pag ako nagpapalit kasi nito mga idol, ang mga pinapalit ko mga mga galing lang sa mga scrap board ko dyan mga idol. Tapos heto, pag pinalitan ko to, medyo malaki na yung nilalagay ko. Kasi ito mga idol, sinunod pa rin nila yung kasi yung original na voltahe talaga nito mga idol, 470 na 10 volts, ganun pa rin yung nilagay nila. Tapos ito, tinasan naman nila mga idol, ginawa nilang 1000 by 25 volts. So okay dito mga idol, pero dito parang hindi nila binago yung yung taas ng voltahe. Kasi ako ang nilalagay ko kasi dito mga idol, 16 na yung nilalagay ko. Ngayon mga idol, gawin natin, check muna natin tong mga idol, tong saksakan niya. Kasi baka naman dito sa saksakan na yung problema. Dito tayo sa times 10 mga idol, kasi sira na yung buzzer nitong tester ko. Bali tanggalin na nga lang muna natin yan mga idol. Dito sa kabilang linya, hihanap lang natin dito sa kabila niya kung alin dito mga, ayun, meron. Tapos dito sa kabila. So okay mga idol, tong bali ayos tong cordon niya. Parang na rin. Kasi check nga natin yung mga idol, yung fuse nya. Ito kasi mga idol, fuse kasi ito itong nabalot na ito. So check nga natin kung yan. Bali nakakonect naman dito sa isang terminal niyan mga idol, dito. Okay naman mga idol, hindi naman siya open. Gawin natin, isaksak natin mga idol. Saksak natin. Ay, nag-spark naman. Ibig sabihin meron yan.
Bali nakasaksak yan mga idol. Check tayo ng ano. Check tayo ng voltahe dito sa secondary mga idol. Bali dito sa capacitor na to mga idol, check natin kung meron tayong output na makukuha dyan. Yan, so i-ground na natin tong ano, tong itim. Ito na lang, tapos yung sa positive terminal ng capacitor, bali wala mga idol. Wala siyang ano, bali wala siyang secondary mga idol. Tanggalin lang natin sa saksakan. Pero subok nga natin muna sa AC mga idol kung meron tayong masukat na AC doon. Meron naman, kung makikita niya mga idol, yan, meron naman siyang voltahe doon. Bali ngayon mga idol, ang sunod natin gawin, kasi wala siyang secondary, bali i-check lang natin tong ano mga idol, tong diode na to. Tapos check natin tong filter capacitor nya kung nagkarga. Bali tanggalin lang natin mga idol, baklasin lang. Bali ano mga idol, dahil hindi naman nagkakarga itong ano mga idol, itong filter capacitor nya, wala namang ano, ibig sabihin wala siyang open pagka mga ganun. Pero ang petsa ko dito mga idol, itong ano nya itong feedback circuit nya, kaya wala siyang ano, wala siyang secondary, kasi wala siyang voltahe dito mga idol Bali ano mga idol, ito kasing diode na to, mga idol, okay naman. Bali okay naman kasi itong diode na itong mga idol. Bali ano mga idol, itong opto, tsaka ito ano, ihang ko lang para ma-check natin mga idol, kasi mas magandang i-check pagka nakahang tong mga to mga idol. Bali ihang lang natin mga idol. Bali natanggalan natin tong ano mga idol, tong opto nya. Okay naman mga idol yung reading nya, wala naman siyang reading sa sa likod. Bali dito sa may dot na to, kasi mga idol meron siyang dot dito, may dot dyan. Bali pag ganyan meron, okay yan, kasi may diode sa loob mga idol Tapos dapat dito sa kabila mga idol, dapat wala ito. So yan, wala, magkabilaan wala.
Ngayon mga idol, dito sa ano, sa may board niya, dito sa may likod, dapat yung forward yan meron, yung forward sa likod yan, sa may primary section to mga idol meron. Tapos sa kabila meron siyang leak mga idol. Ngayon meron kasi ako dito meron ako dito mga idol, bulb ng flat screen TV na hindi ko alam kung Pensonic to, galing sa Pensonic o Astron. 32 inches na dito sa may mga idol, kasi ikinumpara ko siya. Saan ba yung dito sa opto niya, dito sa likod, ito sa may primary na kasi tayo, dun sa kabila niya secondary na. Bali dito sa may primary mga idol, pagka dito sa kabila wala, tapos dito meron. So parang ang problema mga idol, itong na to itong maliit na capacitor na to, itong SMD capacitor na to. May dyan teka lang i-zoom natin. Kita na ba? Yan, ito mga idol, ito. Bali kasi ito SMD cap kasi ito Bali ito nga yung mga idol, ito yung gusto kong tryalan. Bali hanap lang ako ng capacitor na din mga idol, naka-parallel sa likod ng opto. So tingin lang ako dyan ng mga ito kasing board ko ito kasing board ko ng Pensonic na to mga idol, ito yung gumagana to. Sayang naman kung ito yung bali hanap lang ako dyan mga idol. Bali ito mga idol, kabit ko na yung mga idol, yung nahanap kong capacitor, yung SMD cap. Medyo hindi na rin maganda yung pagkakakabit mga idol. Yan. Tsaka yung tsaka itong mga idol, itong pinaltan natin, meron nga siyang mga idol, meron siyang leaky. Bali yan, hindi natin kasi makikita mga idol kung isusum ko. Lumilim na. Yan mga idol, check natin to. Bali meron nga siyang yan, kung makikita nyo, meron siyang leak. Meron na siyang resistance mga idol. Dapat open siya kung itetest natin. Hindi katulad nitong pinalit ko mga idol. Bali ito mga idol, kinuha ko lang to sa sa mga board lang din, sa may likod ng opto. Nakaparallel sa opto kasi ito mga idol sa tingin ko okay naman kasi yung yan, wala siyang pero yung kabila mga idol meron siyang nare-reading kasi baka ito yun, pero pag binaliktad mo wala na, hindi katulad kanina. Bali ilagay ko lang tong mga idol, itong opto, tapos testing natin. Ito mga idol, naigabit ko na yung yung opto. So subukan lang natin i-check yung mga idol, yung voltahe nya. Bali itong capacitor mga idol, ito lang yung sukatin natin kung meron na yung 12 volts.
Kita ba? Yan. Bali, ano mga idol? Saan ba yung ano kanina? Ah, dito yung tama. Bali, saksak lang natin mga idol. Nako. Hirap pa. Wala pa rin ah. Ay, ano. Meron na siya mga idol. May 5 volts na siya. So 5 volts pala yung out nito. 5 volts pa itong baba. Bali, ano nga mga idol. Subukan natin ilagay sa ano. Kasi meron na siyang subukan lang natin ilagay sa bahay niya. Yan mga idol. Bukan na natin isaksak. Ayun. Okay na mga idol. Meron na naman tayong pang-ulam mga idol. Bali, yun pala yung ano, yung salarin mga idol. Yung maliit na yun. Bali, pagka ganyan mga idol, okay na yan. Bali, ayos ko lang mga idol. So, bali yan mga idol. Okay na tong ginawa nating ano, for the box. Bali, meron na naman tayong ano mga idol, pang-ulam. At yun lang, at maraming salamat mga idol.